Magandang gabi sa inyo lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nagbabalik sa ating analysis ng araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Oktubre 6 hanggang 8, 2021. At ito po ang ating Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang ating latest graph sat. Simula na yung araw na ito ng Miyerkules hanggang bukas Huwebes. Nanatili pa rin low pressure area si Lani at nakalabas na po ito ng Philippine Area of Responsibility at medyo nahihirapan po siya mag-develop dahil po napakalaki po na kanyang circulation. Mahirap ang pagkanyang pag-consolidate dahil po sa periphery niya, sa may taas at baba niya, north or south, ay medyo malakas po yung upper level winds. So, hindi po nakakaroon ng opportunity itong low pressure na ito mag-consolidate. At kasulukuyan, malapit na po siya sa may east coast of Vietnam at ito po inaasahan mag-remain quasi-stationary. No? Hindi ito masyadong kikilos dito at may track pa nga na pupunta po siya dito at gaganyan ulit dahil po sa pag-i-interact niya dito sa monsoon trough at dito sa panibagong LPA na si 93W na kasulukuyan malapit na pong pumasok sa Philippine Area of Responsibility. So dito muna tayo kay Lani. Ito po ay naghihikayat ng bahagya ng hanging habagat pero mahina lamang po dito po sa may Palawan at kanluran bagay po ng Panay, Sulu Archipelago at maabot din po sa may offshore Bangsamoro, dito po sa may Basilan, Holo-Sulu. So nagkakaroon po dyan ng mga thunderstorms, mga ulan, may konting hangin mula sa timog kanluran at gayon din po sa may Mindoro, lalong-lalo na po yung Occidental Mindoro ay may mga ulan na itong southwesterly surface wind flow o yung mahinang habagat. At dito po sa may Calayan Island Group ay apektado rin po nitong mahinang habagat. Nasa transition period po tayo na yon. So, medyo mahina na itong habagat. Although pag may mga malalaking tropical systems ay medyo nabubuhayan pa rin sila ng bahagya. Okay? At nakakabit po siya sa isang tinatawag nating monsoon trough. Ito po ay ang area ng medyo mababa ang atmospheric pressure. All the way po yan hanggang dito sa may silangan po ng Guam. At sa kanan nito ni Lani. So matagal na po ito si 93W, kasulukuyan isa rin po siyang napakalawak po na low pressure area at nagkakaroon po siya ng characteristics bilang isang monsoon depression. Ano po ibig sabihin ng monsoon depression? Ito po ay isang low pressure system na kung saan yung kanyang malakas na hangin ay nasa periphery o dito po sa tabi, okay? Nandito lamang po siya, nandito lang yung pinakamalakas na hangin niya. Pero dito po sa may within the center or 200 kilometers ang diameter across the center point nitong low pressure system ay halos walang ulap. Konti lang yung ulap niya, hindi masyado yung mga thunderstorms at medyo mahina lang po yung hangin. Nasa 5 knots, o mga 10 to 20 kph. So, hindi po siya kinukonsider na tropical cyclone. So, posibleng monsoon depression at base po sa classification niyan, baka i-upgrade din bilang isang tropical depression. Although mababa yung atmospheric pressure, swak na po bilang isang tropical depression, lalo na po in the next few days. But kapag naging monsoon depression po ito, ay mabagal ang kanyang pag-transition patungo sa isang tropical cyclone o tunay na bagyo. So, malalaman natin yan kasi base sa computer models, baka maging bagyo po siya pag lapit niya po dito sa extreme northern zone kasi yan po ang pinapakita ng mga reliable computer models, lalo na po ang American at European models. So, abangan po natin yan dahil po kung nandito lang yung malakas na hangin sa periphery, makaka-affecto po yan sa Luzon, Bicol, Eastern Visayas, yung mga coastal areas po ng Luzon at Bicol, ay magkakaroon pong hangin na hindi lalampas po ng 75 kph, 50 to 75 kasi nasa periphery po siya. Subalit, walang pinapakita na magiging super typhoon po siya dahil medyo monsoon depression characteristics nga siya. Dahil kailangan po mag-close muna yung kanyang circulation sa gitna at yung mata niya dapat maliit. Okay? Medyo kung malaki naman, dapat medyo hindi masyadong malawak. Okay? So, yan po ang pinapakita bilang isang monsoon depression. So, yan po ang characteristics na pinag-aaralan po sa meteorology. Itong mga monsoon type depression na hindi pa masasabing tropical depression. Although, ibang agencies ginagawa nila ng tropical depression for the sake of a warning yung mga kababayan natin. So, most likely,
ang kanyang intensity ay somewhere between a severe tropical storm or a category 1 typhoon. Pagdaan po dito sa extreme northern Luzon. So mga kababayan natin sa Cagayan Valley, mag-ingat po, maghanda. Lalo na po next week, mga Tuesday to Thursday or Friday, ay posibleng dadaan po dyan itong si 93W. Posibleng bigyan po ito ng pangalan ng Pag-asa as Maring. At yun po, abangan po natin itong system na ito. At pwede rin po ito mag-enhance bahagya ng mahinang habagat sa malaking bahagi po ng ating bansa dahil po sa kalakihan niya. At dito naman po sa may area po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Marinduque, Romblon, ay nasa influence po ito ng monsoon trough. So, yan po, yung area ng trough po. May mga thunderstorms po dyan, may mga ulan na inaasahan, lalo sa hapon o gabi. Samantala, ang Visayas at Mindanao, hapon o gabi may mga thunderstorms din, but katamtaman po ang lagay ng panahon sa area nila. Okay, ito naman po yung fast animation. So, nakikita po natin kung gaano kalaki po ang sirkulasyon nitong nagde-develop na monsoonal low o monsoon depression. Okay, at ito naman po yung isa, si LPA 92W o Lani. So, yan po yung dalawang malalaking low pressure systems. At mostly, ang kalaban natin dito is yung ulan niya eh. Kasi pag dumaan po yan dito sa extreme northern Luzon, bibigay po ito ng mga ulan. At yung hangin din kapag maging malakas po siya. So, apektado po ang Luzon nito. So, mag-iingat lang po. At ito po yung zoom in satellite animation sa kasalukuyan ay medyo kalmado pa po ang panahon natin. May mga thunderstorms na mabuo dahil po sa konting habagat dito. At dito naman po yung monsoon trough kaya mayroon nagpo-form ng mga thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa. Ito po yung mga ulan for the next 3 days hanggang Friday. So, kita po ninyo, left and right ng Pilipinas, mayroon dalawang malaking LPA. But ang ulan ay kasalukuyan dito po sa may Luzon. So, hapon ng gabi, may mga thunderstorms dahil po sa monsoon trough. Nagkoconnect po hanggang dito sa isang malaking LPA. Ang ibang bagay ng ating bansa ay magiging isolated po ang mga ulan, paggulog at pagkidlat sa hapon ng gabi. At ito naman po yung wind forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. So, bukas, ayan po, unti-unti pong gumagalaw ng mabagal itong si LPA 92W, posible maging tropical depression na po siya dito sa may malapit sa coast ng northern Vietnam. At ito naman pong malaking low pressure system ay still monsoon depression, wala pa rin development. At babantayin po natin yan. Variable winds across the Philippine Islands. Sa Friday, ayan na po siya. At mukhang lalakas na po siya ng bagya at baka i-upgrade into a tropical depression pero nasa loob na po siya ng PAR. So makita po ninyo gaano kalaki ang kalawak ng kanyang sirkulasyon. More than 500 kilometers po ang diameter niyan, yung wind area niya. So sa Saturday, Sunday, yan na po siya, papalapit po sa extreme northern Luzon. So medyo ang hangin po dito nasa 50 to 60 kph sa coastal areas po ng Luzon at eastern Visayas. So mag-ingat po tayo. And on Monday hanggang Tuesday, ayan na po, tatawid na po siya ng extreme northern Luzon sa pagitan po ng Cagayan Valley or northern Cagayan at Batanes. Diyan po siya dadaan. So, itong atmospheric pressure na ito, 98.6, pwedeng severe tropical storm po siya, but in reality, pwede siya maging minimal typhoon. But dahil nga meron siyang monsoon depression o monsoonal low characteristics, ang malakas na hangin ay nasa periphery. So, ang Luzon, apektado po ng hangin, gale force winds na sa 50 hanggang 60 kph. So, mapanganib po yan sa mga maliit na sasakyan bandagat sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, sa coastal areas. At dito naman po sa Mimaropa, Visayas at Bicol ay meron tayong mahinang habagat na hinihila nitong malaking weather system. So, that will be on Tuesday, okay? Monday, Tuesday. Dahil po sa Wednesday, lalabas na po siya sa Philippine Area Responsibility. But may konti pa rin na mahinang habagat po sa Mimaropa at Western Visayas. So, yan ang pinapakita ng European model at meron pang isang system dito na magpo-form. So, ang tracking niya ay baka umakyat dito. So, babantayin po natin itong next weather system. Ito naman po ang ensemble
ng European model. So, based sa kanilang forecast, ay ang tracking niya ay dito po sa may extreme northern Luzon area. So, yan po ang posibleng tracking niya. Okay? Gayon din po ang American model. So, halos the same. So, ang possible passage niya is between Tuesday or Thursday. Depende kung alin model ang tatama. But, gaya na yun ay medyo mataas pa rin po ang uncertainty. So, hindi pa natin sure kung ano magiging track niya. So, we'll wait by this weekend. Malalaman natin yan kasi papalapit na po yan. Less than 5 days to go. So, we will know kung saan siya dadaan. Okay, so let's hope and pray na it will remain a weaker system. Kung hanggang monsoon depression lang siya, ganyan lang po yan. Pero magkakos po ito ng mga ulan. Threat po yan sa flash floods, landslides. Kaya din po ay medyo malakas na hangin sa coastal areas ng ating bansa. Ay mapanganib po yan sa mga malilit na sasakyang pangdagat, sa mga fishermen. So mag-ingat po tayo, babantayin natin yan, especially this coming weekend. At bago tayong paalam, ito yung latest global topics, hazards, and benefits outlook from the Climate Prediction Center. Similar rin po ito sa pag-asa outlook nila. Hindi na natin ibibigay yan. At for week 1, valid October 6 hanggang October 12, high probability ng isang bagyo na mag-form dito. So, ito yung forecast. Okay? Kahapon pa kasi ito, but pinapakita sa forecast. Posible dito po yung area of passage niyan. And above average rainfall dahil po nga sa nag-form ng monsoon depression. Week 2, valid October 13 to 19, magiging mataas pa rin yung rainfall. Yung average rainfall sa Luzon at Mindoro. And may possible 50-50 chance na baka may mag-form na naman po dito ng panibagong bagyo sa may area po ng Guam. So, babantayin po natin yan. But so far, yan muna ang ating latest. Antabayan po natin mga updates. Okay? Sa ating website, typhoon2000.ph, sa Facebook page, at sa ating YouTube channel na yung darating na Friday hanggang next week pag nag-form na po yung medyo malawak na LPA. Let's hope and pray na still mabagal yung kanyang pag-develop o huwag na siya mag-develop. Bumilis ang kanyang takbo o puntang China para hindi po tayo masyadong masalanta nitong dalang ulan at hangin ng LPA 93W. So, with that, ito ulit si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. Mag-pray po tayo na sana iwasan tayo nitong LPA na ito. At hanggang sa Friday, maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.